Dadanggit. Dadanggit. Welcome to Love Lines. Tatlong ito. Konti lang na asin. Ay, nanay. Tagdagyan ang tukal. Wag! Hindi, unti lang para... May asukal? Para sarap. Itrat mo din ganyan. Ang lawag. Hindi, itrat. Asin. Ay, luto na ito. Nilagyan ko ng konting asin lang. Para may konting asin. Tapos na magsangag. So, let's prito-prito na. Magpiprito ko ng dahil. From the same kawali. Yan ang maganda. At ito yung pinagprituhan dati ng bangus belly. Hindi siyang gamitin pang prito ng daing. Daing saka bisugo. Bisugo! Dalawa lang. Dalawang bisugo. Yes. Dadanggit. Dadanggit and the bisugo. Luto na to. Tagal maluto. Alright. Hindi pwede mag-celebrate. Munggo Friday, kainin ng Munggo Saturday. Okay. Okay. Tindahan. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.